So, what's up guys? Dito tayo sa shop, no? Ayan, kita nyo yung mga muffler, no? So, sound test tayo ng mga mufflers natin, no? So, medyo marami kasing nagre-request. Kaya, kita natin yung ating mga mufflers. So, ayan. Kita nyo, nakabaliktad pa. Naka-mirror siya. So, ayan. So, pakita natin yung mga stocks natin dito, no? So, ayan. Meron pa tayong look dito. So, medyo maluwag-luwag yung shop natin ngayon, no? Mga stocks natin. Meron pa tayo rito 50 pieces ng Ninja side mirror. Ito sa baba. Yan. Oh, sa mga gusto mag-wholesaler, PM lang. Mga mufflers natin, yan. Punong-puno. Ito yung mga iba. Yung mga... Ito na lang yung natira sa ating big canister, no? Itong acrophobic na big. The rest, puro maliliit na siya. Hindi ko na patatagalin. Let's do this! Itong first natin, kaparehas ito nito. Binago ko lang yung emblem ng akin. So, ayan. Yoshimura R77, no? So, testing natin yung tunog niya. Ito na yung nakasalpak sa akin. First candidate natin, Yoshimura R77. So may silencer na siya. Kanta natin yung loob. Ito yung loob niya. Kaya may silencer. Yoshimura R77. Yan. Kaparehas na nakakabit sa akin. Binago ko lang yung emblem. Austin Racing. Yan. Ito, solid ang tunog nito. Start. Austin Racing. Mga carbon natin, no? Carbon na SC project. So, ito sundan natin. Project carbon type. Sarap nito pang ano, pang truck. Acrophobic V2. So ayan, may silencer siya. Ito wala nang silencer. Yan. Yan. Ito yung silencer niya, tinanggal natin.
Ito, bagay na bagay ito sa mga block, oh. Testing naman natin yung ating Acra na double bullet, no? Double bullet, dalawa yung butas niya. Isa pang AC project, no? Yan. Screen type. Testing natin. So ito, subukan natin, big canister, acrophobic. Malaki to guys ha. Ito yung maliit natin. So ito testing natin. Ito meron ako sa dun sa isa kong channel. Ay dun sa isa kong Soundtest. Ito naman sa malaki. Tanggalin lang natin silencer. So yan guys, ito yung silencer nya, no? Liit lang, salpak lang. Testing natin. Testing natin guys yung with silencer. Alpha. Ito. Yoshimura Alpha. Yan.